Ang gagawin ko ngayon, yung salitang Bicolano at saka Ilocano, ita-translation ko sa Tagalog para maintindihan yung mga ka-idol. So, ito, yung salita namin ng Tagalog, kung sabing makaon, sa Tagalog, kakain. Kung sasabihin, saan ka maduman, sa Tagalog yung saan ka pupunta. Tagalog. Kung salitang maparibod, yung sa Tagalog nun is kung saan ka uuwi. So yan. So, nagtatanong kasi sa akin kung ano yung mga ibig sabihin ng salita namin. Kaya ginawan ko ng video. So yun, sabi, masiramon yung sira. In sa Tagalog, masarap na ulam. Yung masiram. Sa Tagalog, masarap na ulam. Tapos sabi nila, dakulang buray. Sa Tagalog, malaking pipit ba? Pipit. Yun, malaking pipit. Yung ibig sabihin yun. Sa Tagalog, yung dakulang buray. Ibig sabihin, malaking puki, kung yun. So, tapos, mahamot. Yung mahamot, na salita sa amin, sa Bicol, mahamot. Yung salita sa Tagalog na ito, translation niya is mabango. Mabango. Yung ano naman yung magayon. Yun naman ang ano dun sa amin. Yung magayon ka. Salita na magayon. Ang translation niya sa Tagalog is maganda ka. So yun, sa bagong mga kaya ko ginawa ng video yung translation ng salita sa mga parasat lang sa Tagalog. Kahit sino, kung sino makakapanood nito, yung video ko na ito, sana maunawaan nyo. Ganun ang ibig sabihin. Kung sabi, garo ka demonyo. Siyempre, alam nyo naman yun, yung demonyo. Demonyo talaga. Kahit saan salita yung Bicol. Yung sa Tagalog, kung maparibod, yung salitang maparibod is uuwi sa Tagalog. Uuwi na ako dun. Ganon yung salita sa Tagalog. Yung pakito. Ganon yung salitang pakito mga dyan. Ibig sabihin sa Tagalog nun is pahindot. Yun ano nun. Mahanguson yung buray. So yun yung mahangos yung buray. Ibig sabihin nun sa Tagalog is mabaho yung puki. Kaya ako ginawang video to para maintindihan yung ng Tagalog yung salita ng Bicolano. Kaya ako ginagawa ng video. So yun, sa next video, Ilocano naman.
Kaya kung bago ka sa YouTube channel ko, pag napanood mo to, subscribe na ako mga ka-idol para lagi kang updated sa video ko. Bye-bye. I love you.